ating lahat, mastermind, kaya sana po follow nyo sila. Bilisan na natin mga kasangkayan kasi aattend pa ako ng binyag. Alam nyo naman, kitang-kita sa pangmalakasan nating kwelyo. Diba? Lakas we. Okay, kaya let's go kasangkayan. Eto pong DC na to. Swak na swak. Pwede sa mga may ka-forever dyan o mga naghahanap ng forever. Kaya ito na. Excited na akong ituto to sa inyo, okay? Mirrored pa din po ito para sa inyo. Okay? 1, 2, 3, 4. Tapos kanan. Kaliwa, nakataas yung paa, tapos wave, lipat natin sa kanan, tapos kick pa likod, face natin yung left, tapos kick yung left, sabay yung kanang kamay, 1, tapos other side, 2, tapos 3, 4, okay, tapos boom, boom, tapos left muna, tapos right, left, right, dito, tapos sundan natin, boom, tapos twist natin yung kanang paa 3 beses palabas. 1, 2, 3. Tapos footwork tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kahit paano po maumpisahan natin maayos. Isa pa. From the top. 1, 2, 3, 4. Kanan, kaliwa. Pag kaliwa, nakataas yung paa. Wave, lipat natin sa kanan. Kick sa likod, tapos sa kaliwa. 1, 2, 3, 4. Okay? Yung kamay nakaganto, di ba? Tapos, open. Yan. Nakasara yung mga tuhod. Tapos, left, right. Left, right. Kamay sa gilid. Sundan natin. Boom. Tapos, boom. Tapos, twist yung kanang paa 3 times. 1, 2, 3. Palabas po yung twist niya. Tapos, footwork. Boom, doom, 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 doom. Okay. Mabilis ang turo lang po tungkol sa footwork. Siguro po happy feet to. Unang-una, 1, pwedeng flat, na naka-V or nakataas yung right toes. Tapos, kabilang side, nakataas naman yung left toes. Tapos, flat natin pareho na parang inverted or pabaliktad na V. Boom. Tapos, taas ulit natin yung right toes or right paa na lang. Yan. Right paa. Konyo. Okay, mabilisan lang. Tapos, inverted V ulit. Flat. Tapos, kaliwang paa nakataas ulit. Tapos, flat. Inverted V ulit. Tapos, last one. Yun. Bale, tandaan nyo lang po kasangkayan. Taas muna yung isang side. Tapos, flat na pa-inverted V or pabaliktad na V. Tapos, taas naman yung kabilang side. Tapos, inverted V ulit or flat. Tapos, kabilang side ulit. Taas. Flat ulit. Isa pa. Boom. Boom. Okay, so, parang ano na siya. Taas ng paa, flat. Taas ng paa, flat. Taas ng paa, flat. Ayos ba? Okay. Tapos, pag sinabay pa natin yung kamay natin, di ba, galing po tayo sa 1, 2, 3. 1. Pagkadating ng 2, 2, 3. Tapos, yung the rest po ng count, 4 to 8, pababa na yung kamay natin, okay? 4, 5, 6, 7, 8. Isa pa, okay? So, 1, 2, 3, 1, tapos 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yun, nakuha din. Tapos next po natin, paddle break. Pagka paddle break po natin, sasabay yung mga ulo natin. Ganito muna yung kamay, ito yung kaliwa. Di ba magkaiba sila? Yan. 1, 2, tapos swimming tayo. Swimming talaga, or langoy. Sa kabilang side naman, 3, 4, tapos shuffle. 1, 2, 3, 4. Okay. Sa shuffle po, ganun din siya. V muna tayo, tapos pagtataas natin siya, boom! Nakabaliktad na V. Pero yung iba po, kahit hindi na nakaganon pareho yung paa, pwedeng ganyan lang, simple ganyan. Basta yung nakababa, yun yung naka-V. Okay, papasok. 1, kita nyo nakapapasok siya. Or pwedeng ganon, yun, pareho. Tapos flat ulit. Tapos kabilang side naman, 2. Or pwedeng ganon. Tapos balik, tapos 3, baba, tapos 4. Okay, isa pa kasangkayan. 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8. Yun. Bali pag isa-isang count. 1, baba. 2, baba. 3, baba. 4, baba. Okay? Pagkasabay yung mga kamay. 1, 2, 3, 4. Okay. Nice one. Kasangkayan. Bali ganito siya pag diretso ha. Pwede ba yung mabak dito or sa may punja? 1, 2, 3, 4. Okay, tapos gano'n na lang. Boom, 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 boom. Kaya na bahala sa dulo nun. From the top po tayo kasangkayan. Game? Okay? 1, 2, 3, 4. Kanan, kaliwa. Wave, wave. Kick. Tapos, boom, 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 boom. Boom, boom. Boom, boom, boom. Sunod. Boom, boom. 1, 2, 3. Footwork. Boom, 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 boom. Body burning. Boom, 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 boom. Shuffle. 1, 2, 3, 4. Tapos, boom, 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 boom. Kaya na po bahala doon, okay? Yan, isang quick tutorial para sa inyo kasangkayan. Sana po nagustuhan nyo. Sana check out na din po yung mas mahabang version. Kung gusto niyo lang po, mag-click nyo lang. Okay? At sana po, check out na din po yung YouTube channel ko, Yan 27 or Young Space XXVII. Maraming salamat po kasangkayan. Ayun, follow nyo ako, I'll back you. Joke lang po, I'll follow you back you. Maraming salamat po ulit. Tiwala po sa sarili, lalo po kay G. Merry Christmas po kasangkayan. Baka naman, aguinaldo lang. Joke lang po, bye-bye. Salamat po ulit. Thank you.